DWIZ. Radyo Klinika sa DWIZ. Balik po tayo sa Radyo Klinika sa DWIZ. Ako pa rin po si Marou Pahati-Sarne. Ang guest na po natin ngayon ay isang magaling na developmental pediatrician. Pag-usapan po natin ano ba ang maitutulong po ng isang developmental pediatrician para sa ating mga anak. Ano po ang kanilang maibibigay na dagdaga na kaalaman para po sa atin. Narito po si Dr. Iris Doria-Echaus. Tama ba, Echaus? Doc, tama ba yung aking pronunciation ng iyong apelido? Hello. Echaus po, ma'am. Echaus. Echaus. Okay. Hello. Echaus. Yes. Yes. Si Dr. Iris Doria-Echaus ay daughter ng ating friend na si Mr. Arnel Doria. Hello! Maraming salamat, Sir Arnel, ha? At ipinahiram mo sa amin ang iyong napakagaling na anak. Lalo na ngayon, Doc, marami ang hindi nakakaalam na meron palang isang developmental pediatrician. Naririnig na lamang nila ito kapag nagkakaroon ng behavioral problems yung kanilang mga anak o kaya yung nagiging slow yung kanilang performance sa school. So, ang developmental pediatrician, Doc, ano ba ang ginagawa po ng isang developmental pediatrician? Okay, ma'am. Thank you so much for this opportunity po, no? So, tama po kayo, medyo hindi nga po madami ang nakakaalam kung ano nga ba ang ginagawa namin. So, ang developmental and behavioral pediatrician po, ma'am. We are pediatricians na nagsispecialize sa development and behavior ng children and adolescents. Mm-hmm. So, kami po ay nag-check kung ano ba yung kanilang nararapat na development. Ano po ba ang development? Development ay set of skills na or kakayahan na dapat pong magawa ng isang bata. Tapos, ano ba ang behavior? So, behavior naman ay ang pag-uugali, no? Ng isang tao, depende kung nasaan siya at kung sino man ang kanyang nakakasalamuha. So, doon namin tinitignan kung ano ba ang kanilang set of skills, kung nararapat ba sa kanilang edad. So, parang kinikilala namin ang kanilang mga concerns, ang mga concerns ng mga parents. At nalalaman din natin kung ano po ba ang strengths or mga kalakasan at mga kahinaan ng mga bata para malaman natin kung paano natin sila tutulungan. So we do evaluation, so ina-evaluate namin sila gamit ang mga standardized tools para malaman kung ano ba ang kanilang mga kakayahan at kung saan pa natin sila pwedeng matulungan. Mm-hmm. Tapos from there, yeah, ina-diagnose din namin sila. Mm-hmm. Pero Doc Iris, pumapasok lang kayo sa anong edad na ng bata? From ano po, ma'am? From 0 to 18 years old. So, pareho po ng pediatrician. Mm. Yes, kasi ang mga pediatricians, ganun din po, no? So, same din ang aming mga range of age. Mm-hmm. So, ibig sabihin nito, Doc, kahit sanggol pa lamang, nakikita na kung merong problema doon sa kanyang behavior o development? Ang maganda po kasi dito, ma'am, the reason why we do developmental evaluation, hindi lang pagka may concern ang mga magulang, no? Para din malaman nila kung ano ba yung mga kakayahan ng kanilang anak. So most of the time kasi, nakakakuha kami ng mga referral pag mayroong problema or pag may concern ang mga magulang or di kaya ang mga teachers. But in reality, pwede na rin kasi namin silang ma-screen early kasi may kaibahan yun ang evaluation at screening. Ang screening, ginagawa kahit wala pong concern ang mga magulang para lang may kaalaman sila kung nararapat ba ang kanilang mga skills, kung na-meet ba nila ang kanilang milestones. Mm-mm. So parang kasi alam nyo kung dapat sa ganitong edad marunong nang magsalita kahit papano ang bata o kaya yung nagko-communicate na siya through all her senses, no? So pag kunyari, kahit yung pagkunyari hindi nakakarinig, isang developmental pediatrician din ang kanilang kukonsultahin tungkol dito sa bagay na ito, no?
Maganda rin pong malaman kung ano po yung kanilang kakayahan din. Kasi kahit po yung mga may hearing impairment, visual impairment, tinitignan rin namin kung ano po yung ibang parte ng domains ng kanilang development. Para malaman din kasi ng kanilang interventionist kung ano pa yung pwede nilang maitulong doon sa kanilang bata. Okay. Wait, Doke, ito. Kasi madalas na itinatanong nga nila yung paano nila madidistinguish kung ang kanilang anak ay merong ADHD, pero nga iba pang nga mga behavioral or mental na mga problema. Kasi, di ba, usually, ang bata kapag dos o anyos, kalikutan ng mga yan. So, hindi nila yung behavior, ma-distinguish kung ano ba ito. Ang isang developmental pediatrician, nakikita nyo ba agad? Yes, ma'am. I think that's a very common concern. Madalas kasi, no, lalo na kung isa lang ang bata nila sa bahay, maaaring hindi nila nakukumpara kung ano nga ba ang skills nga ba ng anak nila ay nararapat doon sa edad nila. Mm-hmm. Oo. So this is where yung developmental milestones come in. So ito po yung developmental milestones. So mayroon naman talagang mga list of developmental milestones na pwedeng pagbasihan ng mga magulang para at least may idea man lang sila kung ano nga ba nasa tamang edad na ba ang mga kakayahan ng aking anak. So kadalasan, yun yung pwedeng makita ng mga magulang. Pero kasi ma'am, madalas no, sa internet, madami kasing mga sources na hindi natin sigurado kung ano ba yung tama sa hindi. So kung madalas, kung meron pong mga concerns na ang mga magulang, maaari nila, una muna nilang ang tanungin ang kanilang pediatrician. So sila ang pinakauna eh, kasi sila yung first line, no? Especially kung kunwari binabakunahan, sila ang unang nakakakita. And kadalasan kung meron na talagang significant concern sa mga magulang, pwede naman silang dumiretso na rin sa aming mga specialista na developmental and behavioral pediatricians para mas malaman talaga kung meron nga bang diagnosis na nafi-fit ang kanilang mga anak. Yun. So yung diagnosis tulad ng ADHD or autism, ganyan po. So yun yung parang malalaman natin dun sa mga check-up na ginagawa namin. Anong edad ba usually pumapasok itong mga behavioral disorders na ito, Doc? Yes, usually ang mga neurodevelopmental disorders, no? Nakikita talaga siya childhood age pa lang. Kadalasan, kunwari ang autism po, no, ang kadalasan na edad na mas madalas na nakikita na po ang mga sintomas is usually 2 years old. Pero minsan may mga kaso pa rin na as early as 1 year old, napapansin na rin yun. Ang ADHD naman or ang attention deficit hyperactivity disorder, ito po ay kadalasang napapansin around 4 years old or around 4 to 5 years and above. Kasi meron nga naman talagang acceptable range, no, ng kalikutan. Tama po kayo kanina, no, yung mga 2 years old. So, pwede pa naman yun na acceptable pa. So, usually, nadadiagnose lang ito na disorder kung ito ay impairing na. Impairing or functionally impairing dun sa function ng bata. Ibig sabihin, hindi na siya nagiging disruptive na po sa klase o di kaya madalas na ang hindi pagsunod sa mga magulang. Ganun po. Mm-hmm. Okay. So, ugali lang ba o pati yung kanilang kakayahan na mag-aral o yung kakayahan na mag-absorb ng information, nakikita yung disorder? Yes ma'am. So even the learning, no, kung may mga issues on the learning, pwede rin po natin yung makita. So depende po kasi ang ugali talaga, pwedeng parte yan ng personality, di ba? Mm-hmm. Kanya-kanya tayo, may kanya-kanyang personalidad, may kanya-kanya, ang tinatawag po namin dito is temperament. So every child has different temperament, no? Mm-hmm. Or pag-uugali. Pero nagiging problema lang or nagkakaroon lang tayo na nadadiagnose lang namin ito na disorder kung talaga nga
physically impairing na talaga, no, sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Tulad nun, estudyante, hindi na talaga siya makapag-pay attention in class dahil very distracted na. So, hindi na siya nakikinig sa mga lessons, ganyan. Kaya unti-unti nang bumababa ang grades. So, pag ganun na, na-apektado na, no, ang school, pati ang kanyang ano sa bahay, then it's no longer ano, no, problema sa pag-uugali, but maybe it there is an underlying disorder already na kailangan na nila ng interventions. So that's where we also come in, no, we also offer recommendations kung ano yung mga pangangailangan nila bukod sa diagnosis. Okay. Dok, ito naman ang ibang ikinakatakot ng ibang mga magulang. Nasabi nila, eh kasi kaya ayaw namin patignan yung aming anak. Baka imemedicate. Eh ayaw namin na parang baka dumaluto lalo ang utak or baka mag-worsen pa ang situation daw. Or makakatulog yung anak nila sa klase because of the medicines that they are taking. Anong masasabi mo rin to? Correct. I think ano, every parent is actually apprehensive, no, in hearing, well, first of all, yung bang ma-diagnose ang kanilang anak is already a huge feat, di ba? Yes, kasi yes. Kahit sino naman pong magulang, wala naman pong may gusto na may marinig na may something wrong sa kanilang anak, di ba? Kasi for every parent, talaga po, ang kanilang anak ay perfect in every way. Totoo naman po yun. Pero kasi ang maganda po kasi dito, ang diagnosis, hindi naman po kasi siya para bang katapusan na ng mundo, ano? Ang maganda kasi dito, magandang malaman ng mga magulang kung ano ba ang meron sa kanilang mga bata. Pangalawa is to empower them para at least alam nila kung paano pa sila tutulungan, no? Aside from the diagnosis, it will open up doors kung ano pa ang pwede nilang gawin para sa kanilang mga anak. That's true. Sometimes yung iba po apprehensive kasi they might think, ay, ganyan kasi yung bata ni ganito, binigyan ng gamot, tapos ganito yung ato, gano'n, no? So, most of the time, it's very hard dahil marami pong naririnig sa ibang mga tao. But in reality kasi, lahat naman po ng tao iba-iba. We all have individuality. So regardless, kunwari ay pareho ng diagnosis ang makukuha po ninyo, pwedeng hindi naman ganun ang mangyari din at gagawin dun sa inyong anak dahil lahat naman po tayo iba-iba. At ganun din ang pag-recommend na namin. Hindi to binabase dun sa diagnosis alone, hindi rin binabase doon sa edad lang ng anak ninyo. So it's more so, of kung ano ang needs bawat isang bata. Hindi siya pare-pareho. Yes, ma. Okay. At nag-i-improve and pwede ba maging normal ang buhay ng isang bata kung maaga pa lamang ay magkaroon na ng intervention ng isang developmental pediatrician? Yes, ma'am. So, the earlier the better. So that's why we're really pushing, no, for early interventions. Kasi nga, mas maganda talaga kung maagapan agad. Kadalasan kasi ang apprehension is, ay, antay natin. Baka naman mag-develop din. Ganun, no? Antay natin. But in reality, no one can predict the future. Kahit ako po, hindi naman natin yung mape-predict, ano? So, kumbaga, it's a risk if we are gonna wait it out. Papayaan na lang. Kung we wait lang natin, pag-aantayin lang natin, oo, pwede nga naman na ma-develop. Pero kasi wala po siyang assurance. Paano kung hindi na nag-develop? 7 years old na. So, ito you cannot turn back time anymore. Kasi by that time, mas madami na ang mga demands na kailangan. Kailangan na siya mag-school, ang dami ng mga demands, no? So, it's a risk, but the earlier that we prevent something is the better. Yun naman po mas importante. Yan. Kaya talaga, yes, Doc, sorry. Go ahead. Yes, kaya nirerekomenda talaga namin earlier kung as soon as para bang meron ng yung bang parental hunch, di ba? Kadalasan ganun Di ko to. Mas maganda na naipa-check na lang. Oo, huwag kayong manghinayan sa pagka-check-up. Kasi inisip nila, Doc, mahal ang isang developmental pediatrician. Tapos ang tagal daw ng waiting time. Kasi iilan lang yata kayo, no?
Na yes, developmental ma'am. Pediatrician? So, opo, eh medyo kakaunti lang po kami. Kaya, mm-hmm. at saka matagal po kasi ang proseso. So, bawat isang bata talagang inaalam namin kung ano yung kanilang skills. So, it really takes maybe more than an hour sometimes to mm-hmm. see just one child. Ganyan. Mm-hmm. So, kaya nga naman talaga matagal. At naiipon lang po yung mga mga bata. Pero mm-hmm. lately naman po, since dumadami na rin po kami, may mga less than 100 po. Baka naman mm-hmm. sa susunod, ano, over time, medyo mas marami naman po kaming ma-reach na mga mm-hmm. bata. Mm-hmm. May data ba kayo, Doc, kung gaano karami ang mga batang kailangan ng tulong ng isang developmental pediatrician? Usually, children po na may mga delays or developmental disorders, iba-iba po kasi per kategorya. Mm-hmm. But most of the time po, kunwari, 1 in 5 children talaga kailangan matignan, no, ng isang developmental pediatrician. Not necessarily for a diagnosis, but also just to see, no, kung may mga concerns sa mga bata. Mm-hmm. Okay. Pero kung Philippine data, mm-hmm. ano po, wala po kasi tayong prevalence, no, dito. Mm-hmm. So ano pa ang pinagmumulan dito mga neurodevelopmental problems na ito. Ito ba ay dahil noong nagbubuntis ang nanay ay nagkaroon siya ng sakit o may ininom siya? Or genetic ba ito, Doc? Or may kinalaman sa environment? Actually po, it's a combination, no, of the environment at saka ng genetics. Mm. Yun. So it's a combination po talaga. Kadalasan, kung may ano na po, kunwari ang magulang, ay may meron na ding kunwari ADHD, mas mataas mm. po yung tsansa na maipasa mm. talaga sa kanilang anak. Pero hindi ito kasiguraduhan na lahat ng bata meron. No? Mm-hmm. So, at sa combination talaga, kasi ngayon sa environment, lalo na po nitong pandemic, hindi rin nakatulong, ano, marami po talaga na nanawala ng opportunity, especially for their social and emotional development, no? Mm-hmm. So yung ganun, mga depressed na bata, sa inyo rin ba dapat patingnan, do? Ang depression ay maaari din namin pong makita, no? Mm-hmm. But ideally, we also have the help of child psychiatrists naman po, no? Mm-hmm. When it comes to depressive disorders, ganyan, mm-hmm. no? Pwede okay. rin naman. Ang maganda kasi is malaman kung may underlying other issues din sa kanilang depression. Mm-hmm. Okay, ito nga ang tanong ni Mia kasi yung anak daw niya ay 2 beses na nagtangka magpakamatay. Una, nung 11 years old, sumunod itong 13 years old na raw ang kanyang anak. Meron po kaming duda na meron po siyang mild ADHD pero hindi ko pa po napapatignan. So ito pong pinakahuli po kasi nag-alala ko, sunod-sunod daw kasi yung mga trauma o tragic events sa kanilang buhay hanggang nakipag-split sa girlfriend ng 13 uminom po siya ng bleach. Okay, nasave naman po siya kaya lang nag-aalala po ako na baka maulit muli. Kailangan po ba nadalhin ko na siya sa developmental pediatrician para patingnan yung kanyang kondisyon na ang tingin po namin na mild ADHD? Yes, ma'am. Kadalasan po kasi talagang ang ADHD ay highly at risk for depressive disorders. Mm-hmm. Pwede kasing may ADHD pero marami ring mga kaakibat na mga sakit din ang ADHD. Mm-hmm. Maganda nga po, ang number one kasi, maganda muna na ma-address yung kanyang rason dun sa mga suicidal attempts, no? Kasi mm-hmm. hindi nga naman talaga kasiguraduhan kung kailan niya pwede itong gawin muli, no? But most of it yes. is coming mm-hmm. from the depressive symptoms. So mm-hmm. bukod kasi sa aming mga developmental pediatrician, pwede rin yang magkonsulta rin sa child and adolescent psychiatrists, no? So pwede mm-hmm. rin both, no? Kasi sometimes you really work hand in hand with them to address mm-hmm. their concerns. Mm-hmm.
Okay. Anyway, nanonood din sa atin ngayon sina Edeline Soriano at saka si Milet Jordan Andres at saka si Liza Jane B. Stoney na nakikinig sila dito sa ating mga pinag-uusapan. Ito naman, Dok, ang problema naman ni Ana ay yung kanyang anak daw ay parang nag-struggle sa school. Laging hindi nakakapag-submit ng kanyang mga assignments, pero magaling naman po siya. Kapag interesado naman siya sa subject, ay maganda ang kanyang mga grades. Pero pag hindi, sabi niya nabubore siya. May kinalaman po ba ito sa kanyang development? Yes, ma'am, no? I think not just the development but also sa kanyang behavior. Kasi kadalasan, actually lahat naman ng tao ganito, no? Kung hindi ka interesado sa isang topic, hindi ka magpe-pay attention. Diba? Ang problema sa school, hindi lahat ng topic sa eskwela magugustuhan ninyo. Diba? Kasi kailangan talaga pagdaanan lahat ng curriculum, yes. Hindi lang yung paboritong subject. Kahit hate mo ang math. Kailangan pag-aralan mo. Correct. So, kailangan po talagang pagdaanan. So, most of the time, yung ganyan po kasi, pwedeng sintoma siya ng inattention. Pero baka naman kasi may mga iba pang rason kung bakit hindi rin siya nagpe-pay attention. Yun nga, no? Pag hindi niya gusto ang subject. So, it's good to actually learn kung may underlying reasons. Meron ba talagang problema sa pag-intindi dun sa subject? Or talagang ang inattentive lang talaga siya, ganyan. Kadalasan po kasi, ganyan yung nami-misunderstand. Ay, baka kasi may ADHD kasi. Ang ADHD po kasi is attention deficit hyperactivity disorder. So, it's either pwede kang inattentive lang or pwedeng hyper o yung malikot, ganyan. Ano? Or pwedeng both, ganun, combination type. Ngayon po kasi, ang ADHD kailangan present on two different setups. Hindi lang kunwari sa school, but also on other aspects. Kunwari sa bahay o di sa ibang mga aspeto. Pero kung ganito kasi, no, na ang school lang ang issue, yun yung kailangan nating malaman. Kung meron pa bang ibang instances kung kailan siya nagiging inattentive. Then that's the only time na ma-fit po nila yung criteria. So maganda po kung ganyan kasi yung concerns, we don't wait it out kasi ang tendency, pwedeng mag-compromise ang kanyang grades naman, no? So maganda na rin na ipa-check na lang ng maaga upang malaman kung meron pa bang underlying reasons kung bakit siya umaayaw dun sa ibang mga subject. At saka mahalaga rin matutukan ng mga magulang, no? Mag-participate din kayo dun sa kanyang mga ginagawa. Tignan nyo rin, no? Para nababantayan nyo. Eh, ito raw isang magulang to, kang ginagawa nga raw niya, eh, laging inaalam sa teacher kung ano yung assignment kasi yung anak daw niya nakakalimutan lagi na isulat sa notebook yung assignment. Ito ay sabi ni Tess. Oo. Ayun. Yes. Oo. That's tapos, very yes. Ano, proactive of Ma'am Tess. Yes. No? Uh-huh. So, ang galing. Buti na lang nandyan si Mommy. Ang problema, maganda rin is iti-train ng dahan-dahan ang kanyang anak upang hindi rin siya mag-independent kay Mommy. Oh, kasi baka Mommy, pag college na yan, pwede yung bang pupuntahan lahat ng professor, tatanoy mo, may project po ba? Kasi hindi po sinusulat ng anak ko eh. Kung ano yung ano eh. Yung mga assignment niya eh. Oh, eto. Si Judith naman, ang sabi niya, Dok, bakit ganoon yung anak ko? Palagi nakakatulog, konting sandal, nakakatulog. Problema rin po ba yan? May problema ba siya? Well, kung sleep po ang issues, no, maganda rin kasi investigate kung kamusta po ba ang tulog niya, no? Sa buong 24 hours kasi baka naman kulang talaga, no? May kakulangan ang kanyang sleep pattern sa gabi. Kaya sa gabi naglalaro siya sa umaga. Oo, 'yun, no. Kadalasan ganyan po ngayon, ano? Na nawiwili sila eh, sa kakapanood, sa kakalaro sa gadgets, ganyan hanggang palang madaling araw. So magandang i-investigate first, how is the sleep pattern of that child? Kung kumpleto ba ang tulog niya sa gabi, baka naman kulang, kaya
hindi enough ang kanyang sleep during daytime. Another is, baka rin may problema din sa sleeps or may sleep disorder tulad ng obstructive sleep apnea, no? Yung sa middle of the sleep, bigla na lang palang tumitigil huminga. So, hindi enough ang sleep nila. Kaya pala kahit dire-diretso ang tulog, hindi kulang pa rin ang tulog nila pagising sa umaga. So ganun po 'yun, magandang imbestigahan kung meron pang mga medical issues ang bata. Second, another factor is decreased sa anemia, no? Ayan, anemic pala. Kaya pala ganyan, tutulog-tulog sa umaga. So marami po talagang mga pwedeng rason. But it's good to investigate that further. And the first line po talaga is pwedeng kahit sa pediatrician po muna ipacheck. Ganun, no? Kasi kahit physical exam, makikita rin po yun. Si Zoraida at saka si Nelson Malina, bumabati sa atin. Si Miss Mila Jordan Andres at si Sheila Arbues. Anong age po ba dapat na marunong na magsalita ang bata? Okay, ma'am. That's a good question, no? Usually ang speech, no? By 1 year old, aside pa sa mama at papa, meron na po at least mga 1 to 10 words beside sa mama and papa. No, and then beyond that, by 1 year and 6 months, ano, bigla na lang yung lolobo, 250 to 100 words, ganyan. And by 2 years old, dapat, kung ano ang edad ng bata, ganun kadami na ang salita niya sa isang sentence. So 2 years old, 2 word phrases. 3 years old, 3 to 5 word phrases. So kumbaga nagsasalita na ng sentences, ganyan. Okay, si Clarissa Arcega rin nanonood sa atin. And tanong uli ni Sheila, agree po ba kayo na dapat yung paggamit po sa internet at social media may age requirement? Yes. May age limit. Yes, I agree with that. Yes. Oo, kasi lalo na ngayon kung ano na natututunan ng mga bata. Pero Doc, kayo ay mayroong activity na isasagawa very soon, no? Ano itong inyong isasagawang activity, Doc? So ito ay ano, no, parang online na conference. Oo. Ang tawag dito is Children's Summit 2022. So ang title ng aming Children's Summit this year is Life Goes On. So reintegrating children's development and learning to thrive in a hybrid world. So ang maganda dito kasi, no, most ng mga questions kanina, no, pwede po nila tong kumbaga masagot dito sa aming mga lecture. So maganda po ito para sa lahat ng mga magulang or yung mga nag-aalaga sa kanilang mga bata, apo, kapatid, or mga inaanak. Maganda po ito kasi kadalasan ngayon, ano, yung epekto ng pandemic, marami po kasing effect sa kanilang development. So yeah, this one, we will learn what are the effects of the pandemic in the child's development and ano nga ba ang pwede pa nating gawin sa bahay in order for them to catch up in their development. Especially, ano, no, kadalasan yung mga bata medyo nawala. Yeah. Isang buong taon hindi nakakalabas. Yes. And ngayon pa lang sila na re-integrate sa world. So yan po ang so anybody can attend this, Doc? Yes, ma'am. Anybody can attend this. So academicians, kahit teachers, parents, yayas, or grandparents, no, aunts and uncles, or anyone who are taking care of children or interested in early child development. Ayan, ang deadline po ng registration sa June 24 na. At kung gusto nyo pong umattend dito, gusto nyo rin makuha yung QR code para sa registration, ipopost ko po yan doon sa Radyo Klinika Facebook page, no, para makita nyo po at maka-attend po kayo ng Children's Summit po mula po sa Center for Developmental Pediatrics at Institute of Pediatrics ng Medical City kung saan nandoon po si Doc Iris. Ay, Doc, anong ano ba schedule mo ron sa Medical City? Ay,
Okay. Ano ma'am, pwede naman po nilang itawag dun sa Center for Developmental Pediatrics, dun sa number po kanina. So, yes, it's all by appointment naman po ma'am. Yes. Ayan. Okay. Dr. Iris, maraming salamat. Dr. Iris Doria-Echaus, isa pong napakagaling na developmental pediatrician. Thank you, Doc. Maraming salamat. Thank you so much. Salamat muli, Mr. Arnel Doria. maraming salamat. At syempre, binabati rin natin si na Alpha Chanyong po ang nanonood ngayon. Hello, Alpha. At saka si Carlo Bernardo. Sa lahat po sa inyo na lagi nakatutok dito sa Radyo Klinika, kahit saan mang parte ng mundo, thank you so much.